3, Paging Dr. Gary C. Please proceed to the Geriatrics Department. Emergency! Emergency! Dr. C. emergency, emergency. Hello po sa inyong lahat. Si Dr. Gary C. po ito at nanunod po kayo ng gabay sa kalusugan. Ang pag-uusapan po natin ay yung tungkol sa pagkahilo. At uh, kadalasan pag ang pasyente nagpunta sa isang doktor at ito ang dinadaing, kadalasan hihingian ng reseta ng gamot para sa hilo. Pero mas maganda siguro alamin natin ano ba ang dahilan bakit ka nahihilo. At meron pong sampung dahilan kung bakit nahihilo ang isang tao. Kailangan isa-isay natin to at pag nalaman natin kung ano rito ang dahilan, mas mabibigyan natin ng solusyon yung inyong nararamdaman. Kasi ang hilo po ay isang simptom. Ibig sabihin, nararamdaman. Pero hindi po yan yung sakit. Ano ang dahilan ng hilo, yun ang sakit na dapat bigyan ng pansin. Parang inuubo, maraming dahilan bakit inuubo, di ba? Merong uh, pneumonia, may tuberculosis, emphysema, hika, at marami pang iba. Eh, iba-ibang gamutan dyan sa mga nabanggit ko, di ba? So, pag nagamot niyo yun, yung ubo, maaring masolusyonan natin. So, umpisa na natin. Pero pag pinag-usapan ng hilo, dapat alam natin yung salitang dizziness, vertigo, lightheadedness, at imbalance. Itong apat na mga salitang to, halos masasabi natin ay nag-overlap. Minsan, eh, sasabihin ng pasyente, Dok, bakit parang umiikot yung paligid ko? O kaya, Dok, bakit pag naglalakad ako, parang tutumba ako? Minsan naman, sasabihin, parang lutang ang ulo ko. Yung mga yan ay dapat ma-identify natin. So, pag sinabi natin dizziness muna, yung general description, kumbaga ito yung may lagnat. Bakit may lagnat? Eh, ewan. So, nahihilo. Bakit nahihilo? Eh, ewan. So, dizziness. Ito yung general term na ang ibig sabihin, eh, may parang pakiramdam kang umiikot, o parang lutang, o parang... Uh, pakiramdam mo ay eh, wala kang balanse. Eh. Kung ikaw ay maglalakad, pwedeng matumba ka. May ganung pakiramdam. Pag sinabi niyo ng vertigo o vertigo, eh ang description naman nito, umiikot ba yung kwarto o baka ako yung umiikot at may specific direction. So masasabi nila na hindi yung kwarto umiikot. Nararamdaman nito na parang hinihila ka sa isang lugar. Either pakaliwa o pakanan. Pag sinabing light-headedness, ito yung mga napaka-vague, no? kumbaga napaka-lawak ng uh, pwedeng uh, dahilan. Pero ang common description, parang lutang. Floating head. Feeling ungrounded. Lutang. Yan, siguro yung mga lutang sinasabi, siguro lutang to, no? Madalas kumarinig yan, eh. Usually persistent yan. At ang isa kadalasang dahilan, yung pagkakaroon ng anxiety being overheated. Why masyado mainit ang ulo o feeling nyo na parang nandyan na, na tutumba ka na. Ayan. So, pwede palang dehydration. Isa sa dahilan eh, di ba? Yung imbalance naman, kadalasan binibigay na description ng pasyente, parang hindi ako mag-stable, maglakad para akong pakiramdam ko, kakaliwa o kakanan ako. Nangyayari naman yan sa biglang pagbago nyo ng posisyon. Halimbawa, nakaupo ka, biglang ang tumayo. Mapapansin niyan, O kaya habang naglalakad kayo, pakiramdam niyo may imbalance. Okay. So ngayon na alam na natin yung apat na diniscribe ko mga uri ng iba-ibang sensation na tinatawag. Ngayon, pag-usapan na natin ano ba yung sampu na pinaka madalas na dahilan kung bakit nahihilo ang isang tao. Pakinggan niyo po ito dahil minsan pag pumunta po kayo sa isang doktor, ang description nyo lang nahihilo, tapos na. E eh ngayon, meron po akong mga ituturo sa inyo, itong sampung ito, at kung naramdaman nyo, maaring sabihan nyo yung doktor nyo, Dok, bukod sa hilo, may ganito ako napansin. Yan. Kasi tinatanong ng doktor, kung nahihilo ka, baka naman gutom lang yan. Nahihilo ka, pwedeng, di ba madalas sabihin, nalipasan ng gutom? Pwede rin naman na sobrang busog, nahihilo din, di ba? Dahil lahat ng sirkulasyon nyo sa brain napunta sa stomach nyo. Kaya kadalasan, tinatanong kayo, uh, ano bang napansin nyo nung nahilo kayo? May iba pang natudual ba kayo? Sumasakit ba ulo nyo? Uh, may kasama bang panghihina? Lahat po yun ay mahalaga para ma-diagnose o malaman kung ano yung dahilan ng hilo nyo. So ito na po yung number one na dahilan. May tinatawag na postural hypotension postural hypotension, kilala din po doon sa tinatawag na orthostatic hypotension. Kung saan bumabagsak inyong blood pressure, pakiramdam nyo lightheadedness o lutang, lutang upon standing. So, pwede nakahiga kayo yung unang pagtayo nyo sa umaga, pagbangon nyo, o kaya nakaupo kayo na medyo matagal yung unang pagtayo nyo. Naramdaman nyo parang umikot, o kaya gumang yung ulo nyo. Pag sinabing postural hypotension, kilala din sa orthostatic hypotension, temporary dizziness lang po ito. Hindi ito nangyayari ng buong araw, panandalian lang. So, temporary dizziness na nangyayari po ito sa biglaang pagbagsak ng inyong blood pressure mula sa inyong pagkaupo at biglang tayo o pagkahiga na biglang tayo. Kadalasan nangyayari yan sa mga senior citizen. Yung meron kang dinampot, may nahulog kang gamit, pagdampot nyo, pag angat nyo, bigla kayo nahilo. Ang maring dahilan niyan ay tinatawag na postural hypotension. Ngayon, paano natin malalaman kung postural hypertension nga ito? Ito pong gagawin natin. There are uh, ways para malaman kung meron kang postural hypertension. Una, ang pangkaraniwan na blood pressure ng isang tao ay 120 over 80. Yan yung ideal na gusto natin. Pag halimbawa, yan po ang blood pressure nyo, i check nyo po ang blood pressure nyo, iko-compare nyo po nung kayo'y nakaupo at kayo'y nakatayo. Kung napansin nyo na ang difference ng inyong blood pressure ay lumampas ng 20 mm mercury, ibig sabihin, halimbawa, 120 over 80 ka nung nakaupo ka o nakatayo ka. Tapos nung umupo ka o humig ka o humiga ka, nagbago ang bilang ng 20, bilang na 20 mapasistolik man o diastolik, maaaring ito po ang dahilan ng inyong pagkahilo. Yung tinatawag na yun, uh, orthostatic o kaya postural hypotension. Yan. So, yan yung isang paraan. Na. So, check your blood pressure habang nakahiga. I-check nyo po, compare mo ito nung ikaw ay nakatayo at ikaw ay nakahiga. If the difference is greater than 20 mm in systolic or diastolic, potential ng dahilan nito ng hilo nyo ay Hypotension o bumagsak ang blood pressure sa postural depende sa inyong posisyon. Yan. So isa na yan. Ang pangalawa ay yung tinatawag na circulatory problems. Eh doon sa salitang circulatory ay eh, pinag-uusapan natin yung blood circulation. Ito po yung mga kondisyon na nagbago ang inyong pagdali ng dugo. So may maari din may kinalaman sa mga sakit sa puso, cardiovascular problem o mga sakit na may kinalaman sa mga ugat sa puso. Yan ay nagko nagbibigay din po sa atin ng pagkahilo. Siyempre, ano yung mga most common causes ng circulatory problem or poor blood circulation? Number one, yung may tawag na anemia. So, kung kayo po ay madalas mahilo at namumutla, di ba, check po ng doktor ang inyong CBC, titingnan ng red blood cell, titingnan yung hemoglobin, hematocrit, at doon, nalalaman na, aba, mababa yung red blood cell mo, meron kang anemia. So, nahihilo po yan. Kadalasan, madaling makorect naman yan. Binibigyan lang ng mga tableta o iron uh, replacement o supplement, maaari maayos na. Pangalawa, yung mga hormonal changes, yung mga babaeng during menstrual period, di ba? Ang lakas ng mens nyo, nahihilo rin kayo. Pwede rin naman, hormonal changes, dala ng menopause. At number three, atherosclerosis. Ito yung pagkipot ng inyong mga ugat kaya kinakapos ang pagdaloy ng inyong dugo. O kaya may blood clot at dehydration, kulang sa pag-inom ng sapat na bilang ng tubig kada araw. Imagine nyo po, kung yung pagkahilo nyo pala ay may kinalaman lang dito. Halimbawa, kulang lang sa pag-inom ng tubig. Malapot ang dugo, hindi magandang ang circulation. Di ang solusyon pala, hindi uminom ng gamot para sa hilo. Ang solusyon, uminom ng maraming tubig, di ho ba? correct. Number three, neurological condition. Sa lahat yata ng uri ng uh, pagkahilo, ang isa sa pinakamahirap ayusin ay yung tinatawag na neurological condition. Ang ibig sabihin kasi ng neurological condition, ito ay isang serious na cause ng pagkahilo na ang dahilan nito ay may kinalaman sa structure o function ng ating utak. Neurological. Ang common causes ng mga neurological condition ay yung mga tinatawag na neurogeneration tulad ng multiple sclerosis. Yung parang signal sa inyong brain ay medyo nagloko-loko. Parkinson's disease. Pwede rin stroke o yung tinatawag na CBA, cerebral vascular accidents. Pareho lang po yun. Yung salitang stroke saka CBA ay iisa lang po yan. And number three, wag naman sana, but may mga tinatawag tayo yung mga brain tumor na pwede po mag-cause ng pagkahilo Kaya isa rin sa masasabi nating uh, uh, differential diagnosis O pwedeng pagdudahan Pag madalas mahilo at wala tayong ma-identify Baka may brain tumor Kaya ina-advise magpa ct scan or MRI Para malaman lang kung ano talaga ang tutong status ng ating brain Number four, pinaka-common Hindi lang sa mga senior citizen Kundi sa mga bata-bata, maski na estudyante, ay yung tinatawag na stress, anxiety, depression. Hay, kambal-kambal po yan. Hindi mo naman pwedeng alisin yung pag may anxiety ka, na-stress ka. Pag na-stress ka, humahantong sa depression. Di ba? Ang depression at anxiety ay palagi masasabi natin na, sinasabi ka agad na, uy, may psychological problem ka. Pero, hindi nila alam madalas may physical effect din ito sa ating katawan. At ang physical effect nito ay maaring pagkahilo. So, hindi lang ang isang tao pag depressed o kaya may anxiety o stress, eh, nasa utak yan. Hindi lang. Pwede pong marami pang uh, epekto nito sa ating katawan. Kasi ang dulot nga ng stress sa atin, nandiyan na yung di ka makatulog, walang ganang kumain, nangihina, tumataas ang BP, tumataas ang, ano, ang asid ng sikmura, may pwedeng tumaas ang sugar, cholesterol at napakarami pang iba. So excessive exposure to stress, tulad ng stress sa work, family, financial or health mismo yung sakit, 'di ba? Nakaka-stress 'yan. Pag ito'y medyo tumagal-tagal at hindi mo na manage ang anxiety at depression nyo, eh pwede magkaroon ka ng irregular nervous system activity na humahantong sa pagkakaroon ng pagkahilo. Ayan, imagine nyo po. Doon pa lang sa mga tinalakay ko, ang dami na. Pero I'm sure, meron pang iba na hindi na nalaman na meron pang iba. Ito, narinig nyo na ba yung tinatawag na cervicogenic dizziness? Cervicogenic dizziness. Ibig sabihin na pagkahilo na may kinalaman sa inyong buto, sa buto sa batok. Problema sa cervical spine. Ay yung mga na-sprain, na-strain, o kaya acute injury, na-hampas, degenerative diseases tulad ng mga arthritis sa batok, kung saan naapektuhan ng inyong muscle at nerves. Ilan mo kaya sa inyo naihilo ng dahilan pala ay may arthritis sa batok? Eh kung di nyo alam, ngayon alam nyo na. Yung cervical spine irritation, kung saan yung mga nerve na maaaring naiipit dahil sa tinatawag na cervical spondylosis o arthritis sa batok, ay pwedeng humantong sa pagkahilo, hindi lang pagsakit ng batok. Pwedeng kasama din dyan yung pangangalay ng braso, kaliwa o kanan man. Hindi lang yun. Meron na ba sa inyo na nagkaroon ng mga vehicular accident na nagkaroon ng cervical whiplash? Kung kayo po'y nahihilo after a car accident, dapat maging concern kayo baka nagkaroon kayo ng cervical whiplash. At the same time, nagkaroon ng severe muscle spasm dyan sa inyong batok. At pwede mag-cause din po ng pagkahilo yan. And number six, migraine. Ano naman kinalaman ng migraine? Ang pag sinabi migraine, sumasakit ang ulo, uh, kaliwang bahagi lang o kanang bahagi. Kadalasan isang side lang. So unilateral headache ang tawag minsan, no? Ang headache or severe headache, sensitive sa light, sensitive sa sound, pagkagising sa umaga, bawal masilaw, minsan madaling mairita pag maingay. At ito ay related to unusual nerve and blood flow activity sa ating brain. Yan ay nagkakos din ng pagkahilo. Pagtuloy-tuloy po yan. So, itong uh, uri ng headache na to uh, ay specifically itatawag na vestibular migraine or migraine associated with vertigo. So, hindi lahat na may migraine ay nahihilo pero once na nahihilo po kayo at meron kayong migraine, madalas sumakit ang kanan o kaliwang bahagi ng inyong ulo, ang tawag dyan vestibular migraine. Okay. Number 7 medications. I'm sure marami sa inyo naka-experience na nito na baka may nireseta sa inyong gamot. Ano mang gamot yon maring ang epekto sa inyo ay panandalian na pagkahilo. So, kung meron po kayo nainom na bagong gamot na nireseta sa inyo at naramdaman nyo agad ito, eh, bumalik agad kayo sa inyong doktor at sabihin nyo para itoy mapalitan o minsan binababaan lang ang dosage nag-o-okay na. So some medication na na maari magdulot ng mga problema ay uh, sinasabi na ito mga medication na to nagkakaroon ka ng dizziness due to the unwanted effects. Yung epekto nito sa inyong inner ear, sa brain hormonal at sa inyong circulation. So yung gamot na yan naka, na, nagpabago ng mga ito kaya kayo nahihilo. Number eight, hypoglycemia. Ito alam na mga diabetic to, E uminom sila ng gamot o kaya hindi naman sila kumain ng sapat o hindi kumain ininom yung gamot, nagturok ng insulin, bumagsak naman yung kanilang blood sugar. Hypoglycemia means drop in your blood sugar level na nagpo-produce ng dizziness. Pero ito, concern natin to dahil may biglang pangihina po ito. This condition may be temporary. Pero syempre, hindi natin pwedeng pabayaan dahil pag ito'y palaging nangyayari, palagi ka nag-hype po, minsan eh, pag sumobrang baba niya, nawalan ka ng malay. Nangyayari po yan kadalasan sa mga diabetic patient na naggagamot. Okay. Number nine, breathing disorder mga problema sa paghinga, problema sa baga. Mga individual na may mga respiratory diseases tulad ng uh, emphysema, chronic bronchitis, o okay, mga severe case of asthma, ay eh dahil sa mababang kanilang oxygen distribution sa buong katawan, nagkakaroon din sila ng pagkahilo. So, ang solusyon, gamutin yung mismong dahilan ng problema. So, kadalasan binibigyan ng mga bronchodilator, mucolytic kung napakaraming plema at yan ang importante para mabawasan ng hilo ng pasyente. And number 10, vestibular dysfunction. Pag sinabing vestibular dysfunction na pinag-uusapan natin dito ay yung mga parte ng inyong tenga. So, mayroon tayong tinatawag na inner ear, may tinatawag na labyrinth, at may tinatawag na vestibulococlear nerve. So, itong tatlong to, yung pagkakaroon ng infeksyon sa inner ear, Nandiyan na yung mga Meniere's disease at kung ano-ano pa Bony labyrinthitis, vestibular uh, neuritis Ito yung mga uri ng problema sa inyong uh, part ng ear, inner ear Na nagkakos ng hilo So your vestibular system is made up of your inner ear organ And its neural connection to your brain So doon pa lang sa salitang connection yan to your brain anything na magkaroon ng problema diyan, magbibigay sa inyo ng pagkahilo, even sakit ng ulo. It allows you to sense your head position and motion. Yan yung nagbibigay ng nararamdaman mo kung saan yung ulo mo. Nararamdaman mo yung paggalaw ng ulo mo. Problem with this system result to var variety of dizziness complaint. So vestibular dysfunction, ito yung mga kadalasang naririg nating sakit. Inner ear infection, vestibular neuritis, labyrinthitis, BPPB, Benign Paroxysmal Positional Vertigo, Central Vestibular Disorder, Concussion or Head Injury. Ang best doctor na puntahan dyan ay mga uh, ENT specialists or neurologists. Okay. Now, by knowing kung ano yung dahilan ng inyong hilo, pag na-identify na ng doktor niyan, siguro yun ang solusyon. Alamin kung ano yung dahilan, gamutin yung dahilan. Yung mga iniinom yung gamot sa hilo na panandalian, maaaring makatulong, but hindi yan yung pinakasolusyon. Pampaginhawa lang yan o parang pampaalis lang ng inyong hilo, panandalian. So, ang solusyon, pag kayo nahihilo at medyo matagal-tagal na at hindi nawawala, maski anong pahinga, visit your doctor para ma-evaluate kayo maigi at mabigyan kayo narapat na lunas, yung tamang lunas. Okay, sana po meron po ako na-share sa inyo. Maraming salamat sa lahat ng nanood. At huwag niyo kalimutan mag-subscribe dito sa Gabay sa Kalusugan, Dr. Gary C. At uh, mag-invite kayo ng mga friends na mag-join us dito sa ating page at yung iHeartGSK, ha? lagi sa baba kung nagustuhan niyo po yung aking paliwanag. Okay? Maraming salamat po. Hanggang sa susunod. Ako po si Dr. Gary C., Ang inyong gabay sa kalusugan. Bye-bye!